malayo sa kabihasnan po itong pupuntahan namin. So, ganito yung mga style ng mga bahay dito. Mga townhome nga talaga. Meron silang ganito. At least may konting mapaglalaroan si Mishi. May fairway din dyan. So, hindi na namin kailangang lumay para mag-grocery. May McDo, may Starbucks. Okay. Hey everyone! Welcome back to another vlog. So today guys, lalabas kami to look for an apartment. Actually, nakita ko na tong apartment na to online and I requested for a tour today. Ang kaso, tumawag yung property manager and sabi wala pa daw silang available na unit na pwedeng ipa-tour kasi may mga laman pa daw. And magiging available yung gusto namin na new unit by May 3rd and May something. And we're looking for 2-bedroom or 3-bedroom kung ano yung parang kaya namin na ma-afford namin na hindi siya nalalayo. Basta we set budget na hanggang dun lang. Kung mas mahal na siya, we will go to the lower number of bedroom. Like kung yung 3 bedrooms, ganito yung dito na kami sa 3-bedroom. Parang ganun. So, yun. Meron akong nakitang apartment under the same company din kasi ang dami nilang mga apartments dito. Actually, hindi siya apartment. Townhome siya. So, nasa second floor yung mga rooms. Sa first floor yung salas, kitchen, and half bath. Tapos, nakagandahan there is, meron na siyang garage na naka-attach dun sa mismong unit. Dito kasi guys, nasa 3rd floor kami, walang elevator ito, so stairs, it's really a struggle for us, lalo na if we buy a lot of stuff, tapos carry pa namin si Mishi. And then I asked for 3-bedroom dito sa may malapit. Daddy, sure ka na ayaw mo yung 3-bedroom dyan na 1,339? Hindi siya nasa tapat ng parking. Nasa second floor siya. So yun, may 3-bedroom na available dito sa kabilang building naman. Dito sa buong neighbor. 1,339. Plus magkano yung plus yung garage. 90 ko na. We can keep the garage daw. Pero second floor yun. So yun. So pupunta kami ngayon. Titingnan namin yung neighborhood and then we will decide kung kukunin ba namin yung tong 1,339 na 3-bedroom with elevator pero hindi pa kasali yung garage. So, it's gonna cost us 1,420 kung pati yung garage. Or are we gonna get the townhome na 2-bedroom lang siya? Nasa taas yung mga bedrooms. Tapos, may walk-in, a little bit of walk-in closet para sa masters. Tapos, naka-attach yung garage mismo doon sa unit. So, unlike kasi dito, yung garage namin nandyan, malayo yung pag-garagean namin kapag lilipat kami sa kabilang building. Kasi nandito yung garage namin, malapit sa unit namin na to if we will keep our garage. So, it's gonna cost us more than 1,420. Yung 3-bedroom kasi dun sa pupuntahan namin na titingnan namin is 1,619. So, it's over our budget na talaga. So, hindi kaya. Kasi nga, mas mahal talaga siya because it's a townhome. And ang maximum lang kasi namin na budget namin for a townhome sana is 1,500. So, we will see. Tingnan muna natin yung neighborhood. Kasi parang nakita ko meron din siyang parang playground, may pool din. Dito kasi pool lang yung meron. So, ngayong winter, wala na. Sarado yung pool. So, kahit warm weather, wala kaming magawa dito for Mishi. So, I think doon meron silang playground and Mishi is now enjoying playgrounds. So, yun. Tingnan natin. Mishi Bang! That looks like a boy! Looks like a boy. Buti na lang, may headband. Ginusto niya mag-headband ngayon. Hi! Where are we going? Ay, Daddy, careful! Parang malayo sa kabihasnan po itong pupuntahan namin. Kaya siguro tingnan mo dati 7 miles na lang tina. Magtina lang kaya tayo.
15 minutes away from our place. Kaso nga lang, nasa outer In skirt na to 1.7 ng miles, city. turn left. So hopefully, the crime rate is lower. Lower, talaga. Mababa ang crime rate. Tapos, pag nandun na kami, tsaka namin nasusearch kung nasan yung pinakamalapit na Walmart. Pero to, parang malapit to dun sa... Parang ito yung daan papuntang ano, di ba, Daddy? Hobby Lobby, ganun, di ba? Yun. Yun nga yun, yung dinaanan natin yun. kanina. Pero kapag i-cross mo kasi siya na ganun, magiging 15 minutes away din siya from the workplace ni Mac. 15 minutes na siya. Samantalang dun sa old place namin is 12 minutes away. Pero walang ka-traffic, guys. Tingnan nyo, walang sasakyan. Oh, diba? Walang mga sasakyan, pero ang gaganda ng mga bahay. Ng mga ano dito, diba? Nang sisimple lang, pero ano sila, cute sila. So, siguro mas mababa ang crime rate natin. Stay in the right 2 lanes. Ay, may daycare, Daddy, oh! Playhouse! Playhouse! In 1 Oo. mile, turn left. Bubuhay tayo dito. Mabubuhay po yung mag-ama dito. May cases. May mabibilhan sila ng donut, ng pizza, ng kape. Ay, naku. Uy, O, tingnan mo, may gagawin na naman dito, oh. May ano yan. Grabe, sa kanila talaga lahat ng mga apartments dito, no? Pwede ba kayang maging ano tayo dyan? Bumili tayo ng share sa company na yan. Mga shenanigans din sa shenanigans. Oh, I so see. may ano sila dito? Parang may mini ano sila dito sa area na rin ito pala. Kasi guys, hindi pa siya yung very parang bagong tayo yung mga bahay dito. Literal na bago kasi Puro Dami, bago. cornfield O dyan pero sa may corn. casino din, oh. May Baptist church pa, oh. Rise and Christ. Amen. Ah. Pwede na. Oh, diba? Parang okay tong neighborhood na to, in fairness. May cases ulit. May cases na naman dyan, 2 minutes away. O may storage, Daddy. Yun lang naman yung inaano ko. Sana may playground talaga. Tsaka yung may... Lakarin nga natin mamaya, Daddy, kung may ruta ng mga pwede naming i-walking, ganun. Kasi nga maganda na yung Oh, may quick start, Daddy. Sanford! Oh, may Sanford din. May Sanford Clinic, may Lewis pa. May Lowe's. Lipat na tayo dito. Baka pwede na nating ilipat si Mishi Turn dito. left, then turn right onto Ay, South pero may Kinderhook children's ano Avenue. Kaya nga, children's. Bubuhay Dito tayo pa yung Sanford. Mishi, mabubuhay tayo. Pero sana maganda yung mismong neighborhood. Yung, hindi neighborhood, complex. Or ano bang tawag doon, Daddy? Yung parang buong area nila, yung complex ng mga apartments. Kasi syempre madaming buildings yan. Parang yung subdivision ng mga, townhome. Daw leasing pa yun, Daddy, oh. Ang tahimik, ang ganda dito. Ganito yung mga, nila, townhome nila. Sana natin. Nag-confirm ka ba? Hindi nga kasi sabi niya na lang sa YouTube. So ganito yung mga style ng mga bahay dito. Mga townhome nga talaga. Check lang natin kung ano yung mga amenities nila. Ito yung barbecue area. Nakabakod tong pool. So maganda siya kung may mga bago ganun. At least walang aksidenteng mahuhulog. And then, meron din silang, ito yung parang gusto ko dito. Meron silang ganito. At least may konting mapaglalaroan si Mishi. Tapos andun yung mga barbecue area nila. Ganun. May fire pit. Community grill and fire pit. Yan. So, ganda rin. Pwede gamitin ito. Parang kapitbahay pa ang Dollar Tree. Puntahan nga natin dyan. Maganda naman siya. Hindi ito yun. Feeling ko doon, Daddy, dyan mga ganyan yung unit, yung mga may garage. Yan. So, may Starbucks din po. Kapag bibisita yung pamangkin ko, ay mabubuhay po siya dito. May Dollar Tree!
dyan ang tambahan ni Mami at Mishi. May fairway dyan, oh. May quick start. Yeah. Oh, At may the stop fairway sign, din turn dyan. right So, onto West hindi na namin 41st kailangang Street. lumay para Then take the first mag-grocery. left onto South Ellis May Road. McDo, may Starbucks. Okay. So, kahit tulog si Daddy, mag-grocery tayo, maningning. Kaya pala yung mga bata kanina, yung mga bagets. Naglalakad sila na At the mayroon right, silang turn drink. Sabi ko, left may onto nagbebenta South ba Ellis dyan? Road. Yung pala kapitbahay pala namin Starbucks. Oh, may thrift store din dyan. And donation center. Oh, diba? So, ito talaga yung mga parang dinedevelop na mga lupain dito. Puro kamaisan. Tingnan mo, rough road pa dyan. May magsasabi na naman, you're in the middle of the woods. You're in the woods. Kaganyan na naman. Hindi kami in the In woods. 2.8 miles, In the middle of turn left cornfields onto South kami. Technopolis Drive. Ay, nako. Dito kami sa Dollar Tree, guys. Hindi pa daw kasi naantok yung driver namin. Ngayon lang kami magda-Dollar Tree. Ever since nag-move kami dito sa Sioux Falls. Tingnan lang natin kung anong mga pwedeng. Kung may mabibili lang. Ay, kung wala, edi wala. Wala naman kaming actually kailangan. Pero kung may food, ganun. Na medyo masarap. Why not? Mister na. Ang dami na nilang ano. Paghanapin din kaya natin si Mishi doon, Daddy. Paghanapin lang natin ng egg, ganun. Ano itong mga to? Fairy garden, decor. Cute naman. Anong meron dito? Gifts. Ay, walang katangan tamang gahan ti bola na. Madipat. Ay, madi ay ita. Lagi kat. Di plastic nga. Bilog lang nga eh. Dati Minnie Mouse ni Daddy. Minnie Mouse car. 125. Mga Hot Wheels, oh. Hot Wheels, Daddy, oh. Ang cute. Monster drink. Kaya pala gusto mo, magbibiling ka pala talaga dito, eh. Tani Red Bull. The Monster dito, eh. 120. Magkano sa Walmart? Ay, tiga 125 naman talaga kasi lahat dito. Unless stated otherwise. Hindi pinakabahan. Bakit? Okay. Hindi! Same yung ano nila, Daddy. O, multi-flavor yung gusto. Pwede wag ka nang bumili. Daddy, parang masarap ito. Oh, Magnum. Oh, cookie duet. Uy. Tatlong piraso. Gusto mo? $5. Or gusto mo yun? Cookies and cream. Oreo. Ano gusto mo? Gelato. Caramel cookie. Pero parang mas masarap to. Ikaw ba? Yeah, ito natin. Or to double caramel? Ha? Or ito? Double caramel? Sales lang siya, oh. Oh, 125. May nail wrap din, oh. Thank you. Ito yung hinahanap ko, eh. Feeling ko kasi mas ano na. Pag pahabain ko ulit yung kuko ko. Uy, meron pang ano, oh, pang bata na press on nails, Daddy, oh. Disney character. May Frozen pa dito, oh. Tapos to naman Barbie. Hey guys, so tapos na po kami sa Dollar Tree and pakita ko lang yung ano, wala kami masyadong binili actually kasi wala naman kaming kailangan. So pakita ko lang yung mga binili namin. Press on nails. Try ko lang kasi tigo 1.25 lang naman siya. I usually buy my press on nails sa Walmart. And yung talagang press on nail na may glue na siya, yung ay may parang may double-sided tape na siyang kasali. Parang $8 ata yung ganun. And it lasts for like a week, ganyan. And then Magnum na double caramel. Ito yun. 3 piraso lang to.
Tapos, Pringles, nakita ko lang to sa may cashier. Together with the Coke, ngayon lang kami nakakita ng ganito na Coke dito na 1.25 ml siya. Tama ba? 1.25 liters, ayan. Pero 1.75 siya. So, mas mahal siya compare mo kapag bibili ka talaga ng malalakihan, ganun. And then, bibili lang ako ng kanilang sponge. Pamalit lang ng sponge namin dun sa bahay. Hindi naman talaga ako naghuhugas ng by hand. Yung mga hinuhugasan ko lang naman by hand is yung sobrang laki na matutong pala siya. Back to what I was saying, hindi naman kasi talaga ako naghuhugas by hand. So, yung mga hinugasan ko lang ng by hand is kutsilyo, ganun. Pero ngayon, actually, pati yung kutsilyo nilalagay ko na siya sa dishwasher kasi may pang may pang sharpen naman na ako, so it's fine. And then ito nga, bumili ako ng ganito para lang sa mga malalaking pan, kasi pati yung pot nilalagay ko na rin sa dishwasher. And then try lang natin to Xiaomi, yung ang tawag sa atin yung ganito, daddy, chamois. Chami, parang ganun ata. Basta yun. Para pamunas ko lang dun sa counter kapag yung basa, ganun. Rubber cloth. O, rubber cloth, ganyan. Yun lang naman. $12 na yun, sis. Yan. Pero kung sa Pilipinas kaya natin to binili, I don't think na parang $12 lang yung halaga nito. Kasi medyo mahal na yung bilihin doon sa Pilipinas ngayon. Uwi na kami, guys. Actually, malapit na kami. Mga 5 minutes away na kami from the house. Lapit lang pala yung $3 dito sa bahay. Di sinasabi ni Daddy sa akin. Well, lagi naman kasi aming Walmart. So, yung mga kailangan naman namin usually nasa Walmart na. Ang hassle kasi na 3 kami, may bata kami, tapos bababa ka sa Costco, bababa ka sa Sam's Club, tapos bababa ka na naman sa Walmart. So, ngayon din, dahil din inayos ko na yung budget din namin, I've already canceled our membership sa Sam's Club. So, hanggang ngayong March na lang ata siya or ngayong April, but we still have our Costco membership kasi hindi pa naman expired yun. Pero yung Sam's Club din na siya i-renew kasi wala naman na doon yung diaper ni Mishi na kailangan namin. Wala silang Pampers na pull-ups. Pull-ups na yung kay Mishi ngayon. Nabibili lang namin siya sa Walmart. So, it doesn't make sense na mag-member pa kami sa Sam's Club tapos meron pa kaming Costco. Yung wipes ni Mishi na ginagamit namin pag nagta-travel. Pag sa bahay kasi, tubig na talaga tsaka sabon si Mishi ang panghugas sa kanya. Pero pag nagta-travel kami, yung wipes niya is from Costco kasi water-based ata yun. Something like that. Tapos malalaki siya yung wipes niya malalaki, unlike sa Huggies tsaka sa ibang wipes na maliliit lang. Ito yung sinasabi ko na wipes. Yung brand na Rico. Sorry, nantok ako. Yan. Aga kong nagising. Ang late kong nakatulog. So, yun. So, we'll just gonna keep our Costco membership. Tapos, ang Costco membership ko kasi is yung executive. So, nung tinitingnan ko, worth it ba na mag-executive pa rin kami kaysa dun sa Costco na normal lang, na ordinary lang na membership? Hindi ko alam kung anong tawag dun eh. Gold ata yun. So, dun naman sa na-accumulate namin na cashback sa executive namin na is pwede na siyang pambayad sa card. So, parang nagbayad ka lang din ng membership ng gold. Parang ganun. So, ganun lang din. Same lang din naman. Parang same lang yung babayaran namin. Mag-executive man kami o hindi. So, Costco, Asian Store, tsaka Walmart na lang kami ngayon. Kasi tinitingnan ko, hindi worth it na dalawa yung membership namin. Hindi namin nakukuha yung worth ng membership namin. Mas masusulit namin yung Costco membership namin. And mas madami pa kaming nabibili sa Costco. Yun. Almost the same lang din naman yung nila. Silabasan ng mga bata. Tapos nakita ko nung kinumpyut ko yung salmon na fresh, 'di ba, yung binibili namin. Kung hindi naman kami mag sashimi na salmon, ang bibilhin ko na lang yung frozen na lang na salmon. Mas mura pa yun, Daddy. Nakita ko sa Walmart. Daddy, kala ko ba ito yung gagamitin mong sasakyan? Ka na naman na ipapark mo siya eh.
The downside pala dun sa Benesita namin na area is hindi siya mapuno. So, kapag mag-walking kami sa summer, lalo na kapag summer kasi alas 9 yung sunset. So, kahit mag-walking ka ng after dinner, mga 7, ganun. So, parang, Masyadong nagilid yung parada ko dun sa sasakyan mo. doon ka na sa kabila. Alam mo na? Kasalanan lang din no. Tawa sa sasakyan namin si Daddy. Pinapark na dito sa harap ng main door. Talaga nandito sa nakatutok sa CCTV. Kahit naman may CCTV, ninakawan pa rin naman nila yung mga sasakyan. Pero in fairness, nung nasa Pilipinas na kami, may nahuli daw silang group ng mga magnanakaw. Dito.